Guys, this is for today's video. Nagluto ako ng banana cue dito sa aming munting liit na bukid. Kaya guys, luto na pero kaunti lang yung aking asukal na ilagay. Kaya hindi masyado siyang nabulit sa sugar. Pero okay lang para iwas diabetes. Kaya guys, rin na. Oh, so yummy guys. Ito naman ang natutunan ko sa aking ina noon. Nung ako'y high school, mo niya nga mo ang paninda guys para nakapag-aral kami ng magkapatid ng high school. Kaso lang nahinto kasi ang aming nanay ay naoperahan. Kaya guys, yummy yummy. Thanks for watching. Ooh, so yummy guys.